guys, dito tayo ngayon sa Corniche, Dammam, Saudi Arabia. Susubukan natin yung HG806 dagat. Shoutout sa mga pamilya natin dyan sa Pinas na medyo umukay na yung sitwasyon ng COVID, lalong sa pamilya ko. Shout out. Hello guys. So ito na siya guys, mga tol. Pwede na siyang lumangoy. HG806. Subukan natin siya. Automatic siya eh. Hindi mo siya kailangan i-on. Pag nilagay mo siya sa dagat, automatic siya mag-on.
good, very good. Ah. So ito na guys, nasubukan na nga natin HG806. Shout out. How much you bring?